Meron ba kayong upcoming international flights and hindi kayo yung gumastos sa travel nyo? Or hindi kayo yung full na gumastos? For example, iba yung bumili ng ticket or hindi kayo sa hotel mag-i-stay dahil doon kayo mag-i-stay sa kakilala or sa relatives or sa family member nyo sa ibang bansa. And yun po ay sponsored travel. Matatawag po yun na sponsored yung travel nyo kapag ganun po yung case. So this video is for you para maihanda nyo po yung sarili nyo at maiwasan nyo po ang ma-offload sa Philippine Immigration. Meron po tayong babasahin na comment. Ito po yung sabi niya, "Hi, I was offloaded last Friday because I lacked an affidavit of support for the tourist visa 600. So ito po yung visitors visa subclass 600 ng Australia. So yun po yung hawak niya na visa. Sabi niya, I'm a first-time traveler, female, working part-time, and also a student but of legal age. The agency I used didn't inform me that an affidavit of support and guarantee was required. So, hindi siya na-inform ng agency niya na kailangan pala ng affidavit of support and guarantee. Sabi niya, siya po ay first-time traveler, siya po ay babae, at part-time po yung trabaho niya, and then student po siya. Sabi niya, this time, my partner, who is a permanent resident in Australia, is coming home next week. So, uuwi po yung partner niya na resident or permanent resident na sa Australia. And he will be traveling with me back to Australia. He will also be providing the affidavit of support and guarantee. So that means yung partner niya, yung sponsor niya. So uuwi ng Pilipinas at bit-bit na yung affidavit of support and guarantee. Is it still possible for me to get offloaded again? I'm worried they might still look for another reason to stop me, even if I already have the affidavit of support and guarantee, since that's what they said was needed. So medyo nag-worry po siya na baka ma-offload ulit kahit na kompleto naman na meron ng affidavit of support and guarantee at saka kasama niya na yung partner niya o yung sponsor niya na mag-travel. The ticket is really expensive. So if they offload me again, even with my partner by my side, do I still have rights? So na-offload po siya dahil wala po siyang affidavit of support and guarantee. Dahil po sa situation niya na nag-work lang siya part-time and then first-time traveler at saka student. So meaning hindi siya makakapag-provide ng sufficient financial means for her travel. So hinanapan siya ng mag-sponsor sa kanya at mag-provide ng affidavit of support and guarantee. So yun po talaga ang posibleng mangyayari sa inyo kapag the same po kayo ng situation dito sa kapwa natin, Filipino na na-offload, kapag once makita ng immigration officer na hindi kayo makakapag-provide ng enough na financial means to support your travel. Maghahanap sila ng sponsor at maghahanap ng affidavit of support and guarantee. So now, yung question niya po dito is, what if meron na yung affidavit of support and guarantee and then kasama niya na yung sponsor niya, ma-offload pa rin ba? The answer po dito is no. Kasi kung yun lang talaga yung hinanap ng immigration officer, yung affidavit of support and guarantee lang talaga yung kailangan nila, once na ma-provide niyo po yung affidavit of support and guarantee na hinanap nila, mataas na po yung chance na makaalis kayo or i-allow kayo ng officer na makaalis. Wala na po silang reason para i-offload kapag nakumpleto nyo na yung hinahanap nila ng mga requirements. And yes, tama po talagang expensive yung ticket and possible talaga siyang masayang once na ma-offload po. Pero sa case nyo, if makapag-provide na kayo ng affidavit of support and guarantee and kasama nyo na yung partner nyo, yung sponsor nyo na mag-travel, sobrang taas na po ng chance na makaalis na po kayo niyan at wala na pong magiging problema. So if ever na i-hold ulit kayo at maghahanap ulit sila ng panibagong requirements na hindi naman hinanap last time, meron na po kayong right talaga na umalma kung bakit ganun. Sabihin nyo na hindi nyo naman yan siya hinanap before and yung hinanap lang naman is affidavit of support and guarantee. So, kung meron kayo, kung nasa inyo pa yung slip na binigay ng officer, kasi nandoon nakasulat yung mga
additional requirements na hinahanap nila. So dapat yun po yung ipakita nyo para kasi for sure, iba na naman yung officer na mag-interview sa inyo. Kung saan, walang idea sa naging experience nyo last time sa previous offload nyo, pero makikita nila yung record na na-offload kayo and yung reason, but yung officer na mag-interview na bago ay walang idea about sa case nyo. So, uulitin na naman yung mga tanong, and then once na hindi na naman mag-match yung mga sagot nyo like that, possible ulit na ma-hold and mag-ask ng additional requirements. Pero again, kapag nakita po nila sa record na affidavit of support and guarantee na lang, yung kulang ay hindi na po magkakaproblema kapag na-provide nyo po yun. At possible na hindi na po talaga sila maghahanapan ng any other requirements bukod doon sa affidavit of support and guarantee. So, lalo na kung kasama nyo naman na yung sponsor na mag-travel. So, hindi nyo po kailangan na matakot. And yes, you have the right talaga. Ipaglaban nyo po yung karapatan nyong mag-travel, lalo na kung kompleto na yung requirements nyo. So ngayon, sa mga meron pong upcoming flights and hindi po kayo yung full na gumasto sa travel nyo, I suggest or I advise you to comply. Mag-comply na po kayo ng affidavit of support and guarantee as soon as possible na malayo pa yung travel nyo, para hindi po kayo, para hindi niyo po ma-experience yung na-experience po ng kababayan natin ngayon sa shinare po natin dito sa video. So ngayon yung question, saan makukuha yung affidavit of support and guarantee? So yung hinahanap po ng immigration na affidavit of support and guarantee ay dapat authenticated po ito sa Philippine Embassy doon sa country ng sponsor. So usually yung mga Philippine Embassy sa ibang bansa, meron po silang sariling form ng affidavit of support and guarantee. So, ang mabuti po na gagawin ng sponsor, since ang sponsor naman po ang dapat na magpirma ng document na yan, yung sponsor niyo po dapat mag-contact doon sa Philippine Embassy kung saan po sila nakatira. Kasi meron naman pong mga Philippine Embassy, meron pong mga naka-assigned na Philippine Embassy every country kung saan po tayo dapat for example, yung mga consular services like mag-renew ng passport kapag nasa ibang bansa tayo. So doon din po tayo dapat magpapa-authenticate ng affidavit of support and guarantee kasi yun po yung hinahanap ng immigration. So ayun, doon po ko contact yung mga sponsor natin, and then sila po yung magbibigay ng requirements, ng list of requirements at saka ng procedure, kung kailangan ba ng appointment or walk-in lang, kung paano ba yung procedure ng pag-authenticate ng affidavit of support and guarantee. So, depende po kasi yan. Hindi lahat ng Philippine Embassy ay the same yung procedure ng process ng pag-authenticate ng affidavit of support and guarantee. So, kaya naman, ang dapat mong gawin talaga ay i-contact first ang Philippine Embassy doon sa country kung nasaan man ang sponsor. And then, sila na po bahala mag-provide ng information sa inyo. And then, yung affidavit of support and guarantee ay kinukuha po ng immigration yung original copy. From my personal experience, kinuha po talaga nila yung original copy, pero meron ding iba na kinonsider yung mga scanned copy at saka yung iba din tiningnan lang yung original copy nila at binalik sa kanila. Case by case. So, mas mabuti na dapat hawak niyo po yung original copy para kapag hinanap po ng immigration officer ay meron na agad sa kamay niyo, hawak niyo na yung original at maibigay niyo na sa kanila. Wala na silang hahanapin pa dahil hawak niyo na yung original. At saka huwag niyo din pong kalimutan yung resibo po ng authentication kasi meron pong bayad yung authentication sa Philippine Embassy at nagbibigay po sila ng resibo. So, dapat kasama po yung resibo doon sa authenticated na affidavit of support and guarantee. So, ganun po yung, ito talaga yung pinaka-common din na reason ng offload kapag sponsored po yung travel. Yung iba, naho-hold sila, though nakukonsider sila, but meron kasi, may napanood ako na video, yung na-hold yung kamag-anak niya sa immigration, sponsored yung travel, and I guess na-hold sila dahil walang affidavit of support and guarantee, but kinonsider sila ng immigration na paalisin, pero ang nangyari ay naiwanan na sila ng eroplano dahil matagal silang na-hold doon sa immigration. So, di ba, kung hawak niyo na yung affidavit of support and guarantee, parang wala nang big reason na para i-hold pa kayo. Sa experience ko before, dahil di ba meron akong offload record,
So sa second travel ko na meron na akong affidavit of support and guarantee, though dumaan ako sa secondary inspection dahil nga meron akong offload record, pero nung nakita na yung affidavit of support and guarantee ko na original, ay wala na silang maraming tanong. As in, a few questions lang and then okay na dahil nakita nila na kumpleto yung requirements. At saka alam niyo yun, kapag kumpleto yung requirements natin, nawawala yung kaba natin. Nagkakaroon tayo ng confident talaga kasi kumpleto yung requirements, which is very good at saka helpful talaga kapag meron na tayong confident during sa flight natin. Makikita yun ng immigration na we are confident and kumpleto yung requirements and wala talaga tayong tinatago or talagang ready tayo sa travel natin. So, ganun po. Yun po yung maganda. So, mag-provide po kayo ng mga requirements na posibleng hahanapin based po sa situation nyo. And ayun nga, itong affidavit of support and guarantee ay hahanapin lang po kapag sponsored yung travel and kapag yung traveler ay hindi makapag-provide ng sufficient financial means to support her or his travel. So, meron din, may mga consideration, may mga exemptions, dito sa affidavit of support and guarantee. Once na kapag yung sponsor nyo ay spouse, asawa, kapag sponsor nyo ay asawa, or kapag yung sponsor nyo ay anak nyo, or kapag yung sponsor nyo ay parents nyo, hindi nyo po kailangan ng affidavit of support and guarantee. Posible na hindi kayo hanapan kasi meron na pong mga nag-share sa akin ng experiences and actually na-experience din ng mga clients ko. Nag-travel sila, sponsored sila ng spouse, sponsored sila ng anak nila, sponsored sila ng parents nila, at hindi na po sila hinahanapan ng affidavit of support and guarantee. So case by case, possible din po talaga kayong makonsider ng immigration. Depende lang po talaga yan sa inyo, kung paano nyo sila sagutin, kung mag-match ba yung mga sagot nyo sa mga documents nyo, wala bang kahinahinala. So, possible kayong makonsider dyan sa immigration. Pero again, mas okay pa rin talaga yung kompleto yung requirements nyo. So, ayun po, kung meron po kayong mga questions and kung gusto nyo pong mag-share ng experience nyo, pwede nyo pong i-comment dito o di kaya pwede nyo din po akong i-message. Ilalagay ko po yung link kung saan nyo po ako pwede i-message sa description po ng video. And kung nakatulong po itong video, mag-like po kayo and i-share nyo po para makatulong din po sa mga kakilala nyo o sa mga relatives nyo na meron pong upcoming flights. Thank you po for watching. Bye-bye!